Isang magandang araw na naman sa inyo guys. Ngayon magkakabit tayo ng tow hook para sa NMAX natin. Tatry natin kung babagay o hindi. May nabili ako sa malapit dito na motor store sa malapit sa amin. Tatry natin kung babagay nga ba o hindi. So natin siya ikakabit. Dito sa kabitan ng shock or dito naman sa kabila. Titingnan natin. Ito ang nabili natin. Ayan, Benin Industries, shark skin siya. May style siya na nakaganon. Ayan, di pa nabuksan. Ayan, tatry natin guys. Ayan, tatanggalin muna natin to gamit ang 12. Ayan, buksan natin ito. Sukat natin. Tapos ngayon natin ang ganun. Kasya. Ayan siya guys, ganun yung forma niya. Ganun siya. Yan. Tapos hihigpitan na natin dito. Balikan natin yung tornilyo. Balikan natin dito. Tapos ang purpose nito ng tow hook guys, kung sakali yung mga grupo mo magkaaberya sa daan, tapos hindi umandar or naplatan, walang gamit, tapos hanap lang kayo ng tali, ito nyo nilalagay, tapos atake nyo siya. Ganun po yung purpose nyan. Kakatapos lang natin ikabit ang ating tow hook. Ayan yung forma nya. Ayan, hindi siya magalaw. Kapit siya doon sa tornilyo ng shock natin. Ayan po pagkakabit niya. Dito ako natin sa side view. Ayan, thank you guys. Please kung nagustuhan niyo ang video na to about sa mga motor, mga ipapadagdag nyo, kung magiging pogi or kung anong gusto nyo, please like, subscribe and
Click na rin ang notification bell para sa mga next uploads ko ng mga videos. Thank you guys!